Hello! Mga anak, gagawa akong palaman. Palaman sa tinapay. Okay? So, ito, ano to, basic lang to, no? Simple. So, anyway, napakita ko lang ingredients ko. Ito yung 1 cup butter yan. Softened. Okay? Tapos ito, cheddar cheese. Parmesan cheese, 1 cup. Puro 1 cup. Tapos may mayonnaise. Tapos ito bacon bits. At saka pimientos. So siguro familiar sa inyo to. Itong ginagawa kong cheese paste. Okay? So ang una natin gagawin, halo natin yung parmesan cheese. Yan. Mix lang. Okay, parmesan cheese. Tapos yung cheddar. Tapos ito, i-mix ko. Okay? Balikan ko kayo pag na-mix ko na mabuti. So, ito na itsura. Na-mix ko. Parmesan cheese, butter, cheddar cheese. Okay, ngayon, kasi medyo parang dry yan. Lalagyan natin ng mayonnaise. Tansya lang. Usually, mga 1/2 cup lang yan. O gawin natin 1 cup. Para sigurado. Depende kasi. Ako kasi tansya lang eh. Okay? So, imimix ko ulit ha. Balikan ko kayo. Ang hirap mag-mix pag nasa harap ng camera. So, nga isa maubos na oras ko. Gusto ko maiksi lang. So, ito na. Na-mix ko na, no? Mayroon na itong mayonnaise. Okay? Butter, softened, 1 cup. Parmesan cheese, 1 cup. Cheddar cheese, 1 cup, shredded. Tapos, 1 cup na rin ng mayonnaise. Yan na yung aking cheese paste. Okay? Tapos, mix mo pa yung konti. Hatiin ko to. Ito, kalahati. Lalagay ko na ngayon yung pimientos. Okay, pimientos to. Mas gusto kong kutsara. Hindi naman ako talagang cooking expert. I mean, yung akin lang to. mga ko lang. Ito, siguro familiar to sa inyo. Lalabas na cheese pimientos. Okay? Ayan na, cheese pimientos na yan. Yung cheese paste, ha? Importante yung cheese paste. Okay? Diyan yan. Yan na yung cheese pimientos. Tapos ito naman, yung kalahati, bacon bits. Okay? Hindi expert to, ha? Hindi ako expert dito. Pero yun na, itong sistema ko. Mix lang. Baka magkalap. Teka, sandali. Ito na. Ito yung bacon and cheese paste ko. Okay? Tapos ito na yung pimientos. Cheese pimientos. Bacon and cheese. Okay? Tapos yung toast. Lagyan natin. Ito yung bacon. Dali. Ayan. Bacon and cheese. Ito yung pimientos.
Ayos na. Subukan ninyo. Simple lang, di ba? Ang cheese paste, basic na basic yan. Butter, 1 cup. Cheddar, shredded cheddar. Parmesan cheese, at saka mayonnaise. Alas 1:1. Yun, ganun. Tapos yun na. May palaman na kayo. Dalawa ng palaman. Bacon bits, at saka pimientos. Okay, doke. Thank you for watching. Bye now. Ayan na. Bacon and cheese, at saka cheese pimientos. Enjoy it.